Falls off the bone mga ito. Yan. Oh. Talagang falls off the bone. Yan. Morning mga mates! Welcome back sa panibagong episode natin. Ngayon magluluto tayo ng mouth-watering pork belly. So yung gagawin natin dito ay palambutin natin siya sa pressure cooker ng 1 hour mga mates. Kaya i-cut ko yan into square pieces, tapos tatalian ko siya ng para hindi masira yung laman pag masyadong malambot na. So, mamaya ito yung lalagay natin sa ilalim ng pressure cooker para hindi dumikit yung pork belly natin. Saka ito yung mga ingredients natin. Meron tayong cinnamon stick, mayroon tayong laurel, tayong star anise, meron tayong garlic, ginger, at saka 2 tablespoon ng brown sugar. Saka lagyan natin ng rice wine vinegar, Chinese cooking wine, light soy sauce, at saka may dark soy sauce tayo. Tapos may salt and pepper. So simple lang yan. Unahin natin i-blanch muna to yung pork belly natin, mga 10-15 minutes. Tapos hiwain natin at saka talian natin bago natin ilagay sa pressure cooker. Abangan nyo yan. Cheers! Yan mga mates, kumukulo na yung tubig natin. Lagay na natin yung pork belly natin. Tapos dagdagan na natin ng konting garlic at saka ginger. That salt, then takpan lang natin to for 15 minutes. Yan mga mates, after 15 minutes patayin na lang natin to yung apoy, at saka ihangon na natin to, at saka hiwain na natin mga mates, at saka lagyan natin ng pambalot. Yan na yung pork belly natin mga mates. Hatiin na natin to into 6 slices para medyo lumambot siya ng todo. Yan yung next step natin mga mates. Ito yung technique dito, dahil pag hindi natin ginawa to, yung pork belly natin magiging ganito. Kaya maghihiwalay sa laman dahil 1 hour to mga 1 hour to siyang i-pressure cooker mates. Yung mga the best na ulam na yan mga mates. 1 hour pressure cooker. So, ipitan na natin yan. Yan. Tapos cut lang natin to yung excess na tali. Yan mga mates. Ayan yung gagawin ko sa 5 more slices, kaya tuloy-tuloy lang natin to. Yan na mga mates, natalian na natin yung pork belly natin. Yung next step natin, i-pressure cooker na natin to. Yan, unahin muna natin yung leeks mga mates. Ito yung magpiprevent na para hindi masunog yung pork belly natin. Lagyan natin ito sa taas, yung pork belly natin mamaya.
Kepwing ito mga mates, pero mouth-watering mamaya yung labas nito. Yan. Next, lagay na natin yung pork belly natin. Sa baba yung yung taba. Yan. Next mga mates, ilagay na natin lahat ng mga remaining ingredient natin. Yung garlic, diretso lang to. Ginger, brown sugar, star anise, bay leaf, saka cinnamon stick. Lagyan natin ang soy sauce mga mates. 2 tablespoons of soy sauce nito. Lagyan na rin natin ng rice wine vinegar, 2 tablespoons din. Diyan yan. Next is Chinese cooking wine, 2 tablespoons also. Next, ito yung pula ng sauce natin, mga thick soy sauce. Yan. Lagyan natin ng black pepper. Salt. Para lalong sumarap na kami, lagyan na natin ng konting magic sarap. Yan mga mates. Lagyan na natin ng tubig yan just to cover the meat. Tsaka palambutin natin ng 1 hour. Yan. Takpan lang natin ito mga mates. Pag start na mag-boil to, timean lang natin ng 1 hour. Ayan. Yan, after 1 hour mga mates. So yung gagawin natin dito, tutuloy lang natin yan. I-simmer natin para ma-reduce natin yung sabaw. Para mag-thicken yung sauce. Diretso lang mga mates. Yan mga mates, after simmering for another 20 minutes, na-reduce na yung sauce natin mga mates. Pwede na natin itama ito sa napakasarap nito mga mates. Abangan nyo.
mga mates, after more than 1 hour and a half na pagluto natin, at last na luto na rin yung mouth-watering pork belly natin mga mates. Ano? Grabing lambot. Kung hindi tinalian to mga mates, sigurado hiwalay na to sa laman. Kaya yan yung technique dyan. 1 hour sa pressure cooker, i-blanch nyo muna tapos talian. Parang ano to, Chinese style na pork belly. Kaya kain tayo mga mates, tingnan nyo yun. Napaka-thick ng sauce, oh. Yun. Pampabata na naman. Yan, tanggalin na natin ito mga mates yung sabaw. Ayan. Tayo. Ah, dahil. Nalalaglag na lang. Melts in your mouth. Super lambot. Grabe mga mates, humihiwalay talaga yung agad. Sapa. Tululaway ni RC dito. RC, para sa'yo to. Try nito sa pork belly nyo mga mates dahil talagang yung sauce pa lang, oh. Kumikinang lang. Maraming kanin pala to. Ito mga mates yung may ribs. Natin na konting sauce. Yan. Grabe yun. Humihiwalay oh. Wow! Papawisan ka sa sarap. Falls off the bone mga mates, oh. Ayan. Oh. Talagang falls off the bone. Yan. Hindi. And mga mates, pinawisan ako sa sobrang sarap ng pork belly natin mga mates. Humihiwalay sa ayan, oh. Kaubos na ako ng dalawa mga mates. Parang perfect na ano ko to, na simplada ngayon. Napakasarap. Melts in your mouth. Last one.
pahinto tayo nito. Kainin nyo yung taba mga mates dahil yun yung papasarap sa pork belly. Minsan lang. Cheers mga mates! Hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagsubaybay sa panibagong episode natin. Napakasarap po ng mouth-watering pork belly natin. Gayahin yung mga mates, talagang hindi ko magsasisi. Grabe, nauubos ko yung almost tatlong hiwa. Bago yan mga mates, shoutout muna tayo. Shoutout Vince Pachico TV. Yan na mates yung request mo. Thank you sa pagsubaybay, pag-support sa channel ni Adventures of Kepwing. Shoutout Jopring Velasco, Landry Ragasa, Ma'am Collection de Videografia, Mercurio Family from Sydney, Mian the Explorer, Ma'am Emiliana Badillo, siyempre yung solid supporters natin. Si Ma'am Ginaline Katina Vlog, Mates Ray, Sir Alfredo Lison from Barcelona, saka si ako si RC. So, sa mga incoming subscribers natin, hope you're gonna enjoy this challenge and always have a great day. Don't forget to subscribe to the Adventures of Kepwing. Cheers!